afternoon guys. Kumbati guys. Banat guys, panginabuhi. Para makakauntag binlod nga matis. Salamat sa mga nag-order. May kahabol pa daw siya, marami pa. Sige guys, order lang. Para na ako ipalit bigas. Pero may bigas ko ako nabili. Ay! Ang gaganda ng mga ano guys, yung mga order niya. Sa wakas ay nagkasya rin. Dahan-dahanin kong i-dikit. Kasi pag ako nadikit sa iba, wala na. Sasaktan na naman ako dito. Sorry lang. Diba guys? Mahirap pero kakayanin. Sayang ang shipping guys, hindi mo may pilit. Oh, diba? Ulo tayo guys. Ipak. Ayan, ipak. Ako kabalin mo balot. Leon na nato ni guys kaya ang dili siya mubuto. Ito guys, daghan pa ni. Please guys, watch my YouTube channel, Janet Paradero. Subscribe para makapalit kong binlod.